lot of things that we can help also online. So kung may mga bagay kayo na you're good in one thing, maybe you can share that also with a lot of people then online. Parang magpapa-seminar, online seminar si Gretchen, ganyan, di ba? Anong klaseng seminar? Wag lang sa pag-ibig, tayo expert doon. Hello kapamilya! This is your Kalye Girl Cherry. At ako ang kakwentuhan at kagalaan ng inyong mga volleyball lodis. Pero preno muna tayo sa galaan at go pa rin ang usapang player sa player dito lang sa Stay At Home Edition ng Kalye Confessions! Hindi man tayo magkalapit, pag-isayin tayo ng pag-ibig. Ngayong araw, hindi lang isa, kundi dalawang volleyball idols ang makakasama natin. Volleyball legend mula sa Ateneo, Lady Eagles, Miss Gretchen Ho and Madam Charo Soriano. Ito yung Madam. Hi. Madam Charo Soriano. Ay, grabe naman baka Madam. Cheers! Yes, ate. Hindi ko alam kung ano itatawag ko sa'yo. So, kumusta po tayo ngayon? Okay naman. Buhay pa din. Trying to work out, trying to be disciplined pa rin sa schedule, and trying to be productive at home. Kung ano yung kaya natin gawin na maitutulong natin from the house, ginagawa natin. Yes. Ako rin, ganun din, katulad ni Gretch, tinatry ko rin matuto ng mga bagong mga bagay, katulad ng pagluluto or baking. Tapos, syempre, baking? Katikim ka niyan. And ako din, sa inyo ako niyan. Syempre, paladalhan ko kayo. Huwag kayong galadalhan. Ako pala, naghahanda na ako sa buhay may asawa. Para saan? Asawa na lang ulam. Ready na ako. Ulang pa ba? Marunong na ako magsaing. Marunong na ako magprito. Marunong na ako mamalengke. Yung mga hindi natin nagagawa before, nagagawa na natin today. So anong unang plano natin gawin pagkatapos nitong quarantine? At extended pa nga ang quarantine. Magka-catch up with friends. Siyempre, may catch-up information from people of the world. So, kailangan natin mag-catch up with friends after nitong quarantine. So, siguro after ng quarantine, maganda yung pag-usapan siguro yung mga continuity ng mga sports leagues natin. Kasi siyempre, miss na rin natin yung sports league. So, isa yun siguro sa mga bagay na excited ako ulit makita ganyan pagkatapos. Totoo, yes, diba? Madam Cha, kapag natapos tong quarantine, baka may bake shop ka na. Wow. Wow. Yes, talaga, no? Excellent na yung pagbe-bake mo. Pasok na pasok. Kumusta naman yung umagang kay ganda? Paano ka nag-work nang nasa bahay ka lang? Gumagawa kami ng content from home. So, nakapag-submit na ako ng workout video. Yung susunod, iniisip ko pa. Pero, as much as, we know, parang ganun pa lang din kasi yung nangyayari sa amin. Parang talagang lahat tumigil Lalo na sa news system. Kailangan talaga mag-ingat. Pero yun nga, ang dami rin naman. Swerte, actually, napagmunimunihan ko, naswerte tayo dahil may internet. Ang dami natin pwedeng gawin. Ako, parang iniisip ko, dinedicate ko yung buong social media channel ko to spread good vibes and happy news online. So, lahat ng makita ko, lahat ng feeling ko makakatulong sa mga tao, mentally, emotionally, yun yung mission ko ngayon habang quarantine tayo. Yes, ate. At alam din namin na may kapatid kang nasa frontliner. So, anong pakiramdam mo every time na nasa labas siya? Sa totoo lang, sobrang, kinakabahan ako. Lalo na nung nababalitaan ko na may namamatay na doctors, parang ako yung nagagalit. Kasi may nababalitaan ako from the government na kakulangan, parang napaka-personal niya sa akin. Kasi inisip ko, parang kapatid ko, parang, alam mo yon, parang palapit ng palapit sa kanya yung mga doktor na namamatay. Na, parang seryosohin na nga to kasi hindi naman to biro lang. Kaya ako natitrigger kasi ang daming politics online na parang lagi ko sinasabi na bumalik nga tayo dun sa tunay nating kalaban, tunay nating kaaway, which is yung virus. Kaya siguro gano'n na lang ako ka-triggered online kasi nga, yun nga napaka-personal kasi niya yung kapatid ko, doktor, tapos meron din akong makakilala. Yung parents ng best friend ko din, may COVID. So, alam mo yun, parang we just have to stay strong. And ako, I try to help as much as I can nga dun sa influence na meron ako. So, Ate Cha, kumusta naman ang Bangko Perlas? Kumusta okay naman, papadala sila ng mga workout videos din nila. Siyempre, yung coach namin sa strength and conditioning, si Coach Pao, very strict din siya. So, isa yun sa mga test and challenges talaga for us athletes now. It's really self-discipline because we're not doing things physically together. So, you have to make sure that you do things on your own. Dapat meron ka rin initiative na gawin yung mga bagay-bagay. If gusto mo to maintain your condition and even to strengthen it, it has to come from you talaga, from within. So, that's yun sa mga ibang atleta, not only sa mga club teams. That's why maganda rin nga talaga, katulad ng sinabi ni Gretchen, yung internet, and you see a lot of people really sharing stuff online, ng mga home remedies, kung ano mga pwedeng gawin, home training, home workout. A lot of these things that we shared online, and para sa amin, magandang bagay yun kasi maraming bagay pala sa tahanan natin na pwedeng gamitin for us to be able to do volleyball. Yeah, nakakatawa nga eh, kapag makikita mo, like yung coach namin, sinasabihan kami na parang kung ano yung mabigat dyan, maghanap kayo ng mabigat dyan sa bahay nyo, yun na lang yung ililift nyo. Parang kung ano-ano na yung bit-bit namin para lang makapag-exercise. Pag-usapan naman natin yung Primline Beach Ball na hawak din ni Madam Cha. Sa beach volleyball naman po, lalo na yung mga people that went home to the provinces, it's almost the same rin. May sarili-sarili rin tayong workout plans for each other. And then, siguro, normally, it's important also to stay in touch, ganyan. Magkaroon kayo ng maliit na grupo wherein you can share your experiences din. Tapos, to make sure rin na you're also mentally prepared for what's happening to you. Kasi nga, itong nangyayari sa atin, sabi nyo nga, sabi rin ni Gretchen, hindi lang naman to about physical distancing, but it's really, it has a lot of effect din sa ating mental aspect, sa ating psychosocial aspect. So a lot of these things we can talk about online. And to have a team, to have a small group that's really open to hear you out and to commit and engage with you and your personal experiences without any judgment, I think that's very, very important. So, isa yun din yun sa mga mapapayo rin namin sa ibang tao. If you can form smaller groups of your barkada, of your family, your relatives, pwede po talaga kayong magkaroon ng interaction. I think malaking bagay po yun sa mental health din natin. So, paano kayo nag-stay positive dito sa ganitong sitwasyon? Para sa akin, pagka tumitingin ako sa social media feed ko, talagang hinahanap ko yung mga magagandang nangyayari na balita, mga good news, happy news, yung nakakaaliw na mga ginagawa ng mga tao sa kanilang mga bahay. Parang purposefully, pinupuno ko yung sarili ko ng positive news. Every week, meron akong goal. Parang athlete lang. And new skills na natututunan. So, yun yung para sa akin kasi sayangin yung oras na nandito sa bahay. Feeling ko, lahat tayo, kahit ano man yung sitwasyon natin, meron tayong magagawa para tulungan natin yung sarili natin. More than anything, kahit nga na magdasal ka lang or kahit na kausapin mo yung pamilya mo, malaking bagay na yun. Basta, laging constructive, laging positive. No, pero tama yung sinabi ni Gretch. Yun nga, maraming uncertainty, maraming things na hindi natin alam, maraming ring bagay-bagay na hindi natin alam kung anong mangyayari in the future. So, siguro, part of really helping yourself then is to make sure that you focus on small things and you focus on things you can control. Kumbaga, gising ka sa umaga, even though hindi mo alam kung anong mangyayari in tomorrow o sa kinabukasan mo, you focus on things that you can control, like, let's say, personal development, kung may mga gusto kang bagay na matutunan, like magluto or magboxing, or katulad ni Gretch, mag-zumba, mag-tiktok, diba? Ganyan. So, mag-date, yan. So, mga bagay na yan, these are the things that you can control in your life and you find out which one of these you want to do. And siguro para sa atin, in a way, challenge na rin po to sa mga tao nasa bahay to really find things that you love. Yes, so yung mga volleyball players natin na gusto din tumulong para dito sa give back community ng volleyball. So, anong message nyo sa mga volleyball players natin? And also, sa mga fans ng volleyball? So, guys, please follow our Instagram account at BCGBPH o pwede rin sa Twitter. Doon nyo makikita lahat ng bundles, lahat ng pwede nyong ma-avail through the raffle. So, with 300 pesos, makakabili ka na ng isang raffle ticket. Depende sa bundle na gusto mo. Pag meron kang 5, meron kang video greet from one of the players in that bundle. So, let's spread the joy, let's spread the generosity, let's keep it flowing. Ang target namin dito, 2,500 PPEs. So, kung gusto nyo pa mag-contribute mga players, feel free to contact us, Charo, ako, anybody in the team. And, you know, let's keep it going. Let's keep the donations flowing. Yun para naman po sa akin. I just wanna, of course, say thank you dun sa mga sumali na po sa raffle. And para rin po dun sa mga hospitals, sa mga provinces, and mga health workers in other provinces as well. Kung nangangailangan po kayo ng tulong sa PPEs po, at kung may chance po na makapagpadala kami sa inyo, please do let us know, message po sa aming mga pages and social media accounts. We would love to extend as much help as we can to the community, hindi lang po sa Metro Manila but the rest of the Philippines po. So muli, nagpapasalamat po ulit kami sa inyo lahat, and hopefully you can join and help us in this endeavor. Pero dito sa ABS-CBN, meron din tayong paraan para makatulong. So Ate Gretch, meron tayong pantawid ng pag-ibig na campaign ng ABS-CBN. So, sa mga kapamilya natin, walang hindi kayang tawirin ng pagmamahal natin. Ang pantawid ng pag-ibig ay isang fundraising project ng ABS-CBN. Tulong ng mga LGUs at private sector na maghahatid ng tulong sa ating mga kapamilya na hindi makapaghanap buhay sa panahon ngayon. Yes. Together, let's donate something to Pantawid ng Pag-ibig. Any amount will surely go a long way po, mga kapamilya. And of course, magkaisa tayo hanggang ang lungkot at takot ay mapalitan ng pag-asa. Thank you, Gretchen Ho, and thank you, Dina Bichara Soriano, sa pagsama sa akin today. Sana makasama ko kayo sa galaan kapag natapos na to. Thank you also for having us, Cherry. Maraming salamat. Please stay safe, everyone, and stay home. Salamat din, kapamilya, sa pagsama sa amin today. More chikahan na wala mo ng galaan. This has been Cherry. Ako ang kasama ng mga volleyball lobbies nyo dito sa Stay At Home Edition ng Kalye!